Ayan po, meron po tayong Mitsubishi Lancer 4G13 engine. Check po natin to, dinala po ng may-ari, natagas na. Ayan po, makita po natin, dami ng leak. At galing po siya sa biyahe, ang init ng makina. Ayan po, makita po natin ang mga leak. Ayan po. Basa na po siya, almost lahat na po dyan sa engine bay, sa ilalim. I-trace po natin saan ang gagaling siya. Saan ang gagaling ang leak. Ayan po, nakakaabot na po dyan. Sa ilalim. Ayan. Check po natin saan ang gagaling. Palamigin muna natin yung makina. Tapos, i-trace natin saan ang galing yung leak ng engine oil. Mitsubishi Lancer 4G13. Ayan na po, natanggal po natin yung cover ng timing belt. Tinanggal na rin muna natin yung timing belt. Tapos check po natin kung saan galing yung oil leak. May possibility po nandito sa likod ng camshaft gear. Okay, baka po yung camshaft, yung oil seal ng camshaft. At i-check din natin yung crankshaft oil seal. I-check din natin. Ayan po, nagtanggal tayo ng gulong. Ayan po, basang-basa po siya. Possible po ito rin, ito may. Ayan, check natin. Baka may tama na yung may sugat na yung crankshaft or nasugat yung may sugat na yung oil seal. Okay, basang-basa po siya. At tatanggalin rin natin itong oil pan. Okay, para mapalitan natin, malagyan natin ng seal. Okay, yan po. Gawin natin. Yan, basang-basa po siya. Halos naubos yung kanyang langis. Makikita po natin walang leak dito sa camshaft. Yung camshaft oil seal niya po walang leak. Walang leak. Kaya sabi natin na dun lang nag-leak sa crankshaft. Ito po. Dito po siya nag-leak. Tapos
nasama siya sa timing belt pag umakyat, kaya nababasa dun sa taas. Ito po, check natin yan. Check natin, sana walang gasgas yung crankshaft para oil seal lang ang ating palitan. Okay. Lilinisin po natin ang kerosene, yung mga ida-dry natin ng kerosene, yung mga nag-spill na langis. Okay, bago natin palitan ng oil seal at ibalik yung mga gears at timing belt. Po, eto na yung nabili nung may-ari na parts para sa ating crankshaft oil seal. Eh, makita po natin, bago pa siya, yung luma niya, bago, hindi pa masyadong matagal ang ginamit, pero tumigas na siya dito sa inner lip niya. Matigas na siya. Unlike dito sa bago, malambot pa siya, lambot. Naluto, tumigas yung oil seal niya kasi po 2 weeks ago nag-overheat itong makina dahil yung fan niya ay yung hindi gumagana dahil yung alternator hindi nag-charge. Okay. Tapos, may nag-advise po sa may-ari na ang problema ay battery. Magpalit ng battery, tapos, lobat pa din. Kaya naibiyahe siya ng hindi na gana yung fan. Uminit yung makina, ang naging effect, isa sa naging effect na luto yung oil seal ng crankshaft. Okay? Po. Yan, isa po ang effect ng overheat. Ito, lambot po niya. Ito, matigas siya. Kaya nangyari po, parang nag-shrink yung oil seal, tapos umikot na doon sa housing. Kaya, hindi siya nagsisil. Nag-leak ng langis. Okay, palitan po natin yan. Gawin po natin ngayon, itong bago, lalagyan natin ng beta gray sealant dito sa labas. Lalagyan natin ng konting sealant para additional protection, hindi siya umikot. Okay, lagyan po natin ito, crankshaft oil seal. Thank you.
Yan. Ayan po, na-install na po natin yung crankshaft oil seal.
Ayan, nabuo na po natin yung timing belt, tapos yung mga drive belt, ay kabit na natin. Ayan, okay na po ulit.